sa bahay nyo. Pwede na kayo manood ng kanya-kanyang video. Pwede na kayo mag-download ng kanya-kanyang video kapag naka-fiber connection kayo. Okay, try pa natin sa speedtest.net. Hey guys, welcome back to Lintech. So let's check first what are the data packages and plans of Converge. So as you can see, murang-mura siya. For 1,500 lang, meron ka ng 25 Mbps. And importante, no data cap, di ba? So for compared to PLDT, for a plan na worth 2,500, magkano lang ba yung ayun. For a plan that's worth 1,500, nasa ano lang yun 5 Mbps na plan. So 5 times more na speed ang makukuha mo if you switch over to Converge na fiber plan. Tsaka fiber pa yun si PLDT, yung mga plan nila na worth 1,500, DSL plan lang yun. So obviously mas mabagal compared to Converge na fiber yung speed. So next, try natin. Currently connected ako do sa ating Converge Fiber fiber account, fiber Wi-Fi. So mag-perform tayo ng speed test. Check natin. Contacting server, testing download. Ayan, makikita natin. Umaabot siya ng 25 Mbps, 23 Mbps. Ayan. 23 Mbps. Tapos ito pa, check rin natin yung upload speed. So if familiar kayo sa PLDT DSL, yung upload speed nila usually 1/4 lang nung speed nung download speed nila sa mga DSL nila. Pero ito, kita nyo parehong-pareho. 23 Mbps na upload speed, tsaka 23 Mbps na download speed, di ba? Pantay na pantay lang kapag naka-fiber kayo. Ayan o. Yung test result niya, internet connection should be able to handle multiple devices, streaming HD videos at the same time, di ba? So di na kayo mag-aagawa ng ng bandwidth sa bahay niyo. Pwede na kayo manood ng kanya-kanyang video, pwede na kayo mag-download ng kanya-kanyang video kapag naka fiber connection kayo. Okay, try pa natin sa speedtest.net. Ano ba yung ipapakita sa atin na speed dito sa speedtest.net? Okay, 26, 25, 24. Okay, mukhang nag-steady na siya sa 24 bits per second or megabits per second. Okay, 24 Mbps download speed. Check natin tong upload speed. Mukhang mas mabagal ng konti. Ayan, medyo umabot na siya ng 22 Mbps. Ayan, 23 Mbps na. Okay. Oops, medyo nag-steady, 24 Mbps. So, well, medyo pantay dun sa Google Speed Test tsaka dito sa speedtest.net. Ayan. Pareho tayong nakuha ng 24 Mbps for upload and download speed. So, mukhang legit naman. Kung ano yung na-advertise nila na speed, yun talaga yung ino-offer nila na speed.